Langga. This is Joygang again, aka Mama Bear. And Angel Bear. And Joycey Bear. And welcome back to our channel! So for today's vlog is magmukbang meog binaang. Langaw everywhere. Magmukbang meog. Yan siya. Like binaang nga sa ito day? Kagang. And we also have mangoes. And napod may eggplant which is fresh na siya nga gi-harvest sa garden ni Mami. And syempre na may sauce. So without any further ado, mga unta! Since mukbang man siya is manghinaw. Pero nang hinaw mi dan ganun kay. Manghinaw ra mi usog. Cute kayo. Kaday. Gamay bitaw og kamot. So kung why namang batoy? So since if arty jud ka mag-alcohol jud. Alcohol mi kay arty mi. Makaon pati ako. Oh, pating virus. So, okay. Ngaon namin. Kung gano'n mo gamit ang ito. Arite. Pagkato mo, kaya ako di ko magkato. Kaunang. Kani siya mga langga is, apel ni siya sa baligya sa Binaang. And kani siya, ang gisuldan is Lube. Which is favorite nako ug ni Mami ug namong tanan. Yeah. So, Lami. It's ha, tanawan ni ninyo as in nami kayo ni only here in Siquijor. So, ato na ibutang diri sa rice. Sige. Oh my God! Na-excite si So ako na lang abrihan tanan ni ha. Na-excite na si EJ ninyo. No? Nila yung basurahan. Wow! Social! Social kayo. Isa. Cute ginatuan ko nun. Sarap. Palalami. Akain. So, Napagit sili. so muna siya. Wait sa ha. Mag-abri na buta ni kay para makita dyan nila. Di ba may mga ano, dagan kaming intro. So kani siya, mga langga, gistim ni siya, if I'm not mistaken. Sakto, gistim ni siya sa? Gistim ni Day? Kanang binaang. Dayon, ang sulod aning Luya kayo yung katanon. ang sulod aning like balayan ani niya is na siya'y surprise. 1, 2, 3. Tada! Na siya'y lubi. So, Lami kayo. So, mga ano ta? Wait. The Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Thank you, Lord. That's Amen. it. Sige na ako. Kutsara? Uy, wala yung kutsara ng mukbang. Naana doon. Wow, nana siya. Tapos doon siya. Yan. Kaya. Bakit ganag ko kaya? Ha? Lami ako ito. Ang ba? So, ulit tapit na to. Ulit na Ulit ba? tapit na to. Hinamabuka na mama. Nakakaon na. Ay? Lukan na siya. Itong tiradaan ng itong aga. Hindi ka
Wala. Nahawa na rin. Okay, ikaw na Dra. Okay. Imo siyang kulitugon. Kulitugon din. Ano ninyo pagkaon mga langga? Really good. Na medyo ng kulitugon. Na yung kaong. Supo ng unod. Wow, supsupon. Uy. Hala, supsupon ko na. Batay sinday Joyce. Mga langga, kung sige magtanaw sa mga vlog, kung kaming tulo magakuyog, kanang nira magakaon. God. Hindi Nami. nga nga ipanahon si Inday Joyce sa mga balay. Hindi ko bitaw. Hindi nga ako Joyce. No, sana oh. Ako gani. Kadang mo bitaw tayo sa Let's Joyce. Wow! Sana all damguhon! Yan yun po. Ang saman. Ang Sige, kamay sa mo. may damgo naman ni Joyce. Ang ayos ko yan. Nasin mga kulog ng gapok na kaano. Oh, sana all dato. Yung sa daga ito. Ikaw te. Wow! Dapat ko, kinakaparban ko. Char! Anyway, shout out to my sister love nga ni-spoiled na ako sa pagpa-straight. Char. Yes. Thank you, sister love. Then, may amo. Wow, wow, uy, awa ko ni ka, Joyce. So, mo na siya, oh. Diba, sarap. Lamig ng kulit tugon. Langga, hapit na birthday ni EJ. Wow. Hapit na siya dugon. Right! Hapit na siya maburos. Gawai, buros na dahil. Unsa pa day? Unsa pa day, Jay? Ate ni kapayas. Ano kayo mo langga? Sa din ni kapayas ah. Asang gitu na. Ano nang guna? Luto na timay siya. Kaya timay siya. And to all. Nauna ko. Shout out sa akong igagaw. One of my agaw nga super guwapa. Hi to Shubi! Hi, gaw! Fiesta po na. Magmaoy ta. Ngayon, talong ako. Hindi, ganagtalong si EJ. Oo. Mama! Yung ganagtalong. Ano siya talong nga pinirito. So, ang talong pag maprito, ma-brown. Alam naman si EJ brown nga talong. Brown nga talong. Ano natin yun? Siya. Sa mga langga. Parang wala lang nangyari. Continue. Pero may nangyari. Secret. Sarap. Sarap mamuhay sa probinsya.
Kaayo. Ang daming food. Kaayo. Sa kuwan ka na sa kuwan. Sa probinsya. Diba? Sudad. No, sa sudad. Probinsya. Ay, mukha ulo pag kulitog no, ikulitog dito. Ayun dapat ikulitog ka ne. Sige. Ano? Bilag. I'm so blessed. Thank you, Lord. Namit eh. May sili ba? Alam. So kung magdinangag mo guys, magkaon ani, makaon dyan magtibuok pili. Nandahan kayo sa nip, mawala ng baho sa. Ano may bitaw? Asa mo pagbusog na may mangga. Ikaw tarong EJ. Ano pa luto ha? Maniwang na ka. Kaya siya ba? Pag yun ang tilin ba? Ano ka yung gabi? May ay Makapak ano dahil? try. Sige dahil, kaya papaak na ko ni mo rin dahil. Aga. Makapak po rin dahil. Kari, pagkita nga magpaak ka. Gano'n siya guys. Mano-mano man mi dire. Wala mi katong kasi kitang paraklit at katuwa na. Wala mi ana. Kay pobre mi. Lives. Kakit. Few minutes later. So, mga langga, manamig ka ako. Subusog, like, nga nila gini siya. What? So, maniwoy. And, karon is, kaano ko din mangga. Langga mo to siya, we're done. Manami sa mong vlog nga mukbang like tarang. And ang among angel bear is kakaon pa siya mangga. Kuno be? So muna siya. And yes, thank you to Inday Joycey nga nari dire na nakamukbang mig pinakalit like yeah, wala jud siya sa plano. And syempre amo nang give vlog for memories, di ba? So, muna siya mga langga, I hope you enjoy watching us while eating. Gapalaway ra. Jars. So, muna siya. So, please be safe everyone. Please stay at home as much as possible. So, that's it for today's vlog. See you to our next vlog. Ciao!